Good day everyone! So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang prime factorization method sa pagkuha ng GCF. Pero bago yon, sa paggamit ng prime factorization method, meron tayong technique na ginagamit. Ito yung factor tree. So paano ba ginagamit yung factor tree na yon? So pag ginamit mo yung factor tree na yon, parang ginagamit mo na rin yung prime factorization method. So let's start. Let's have example number 1. Example number 1, we have 8 and 16. So first, identify muna natin yung factors ng 8 gamit yung factor tree. So paano po yun? Isulat natin yung 8, then mag-draw tayo ng dalawang line sa baba. Isipin nyo na si 8 yung puno. Then yung dalawang line ay yung kanyang mga ugat. So uugatin natin o aalamin natin saan ba nagmula yung puno or yung 8. So dito sa dalawang dulo ng line, isusulat natin yung 2 factors ng 8 na kapag pinag-multiply ang sagot ay 8. So, for example, ang factors ng 8 ay 2 and 4. Diba? Pag pinag-multiply natin ng 2 and 4, ang sagot ay 8. Next, after natin i-identify yung factors ng 8, identify naman natin kung yung mga factors ng 8 ay prime or composite. So, yung 2, prime siya kasi diba, ang factors lang niya ay 1 and itself. Yung 4, composite siya kasi ang factor niya more than 2. For example, 1 and 4. Then, 2 times 2. Yun yung mga factor ng 4. So, composite siya. Marami siyang factor. So, yung composite number dito sa factor ng 8, ipa-factor ulit natin. So, mag-draw ulit tayo ng dalawang root. Ngayon, ilagay na natin sa dalawang dulo ng root na yon yung factor ng 4. So, meron tayong 2 and 2. Ayan. Kailangan kasi lahat ng factors natin dito ay prime. Kaya nga yung method tinawag na prime factorization method. Kailangan lahat ng factors na makukuha natin ay prime numbers. Okay. So kung lahat ito ay prime numbers na, all set na tayo sa 8. Tapos na tayo sa 8. Proceed na tayo sa 16. So sa 16, sulat lang natin yung 16, then mag-draw ulit tayo ng dalawang root. Then mag-isip ulit tayo ng dalawang factor ng 16 na kapag pinag-multiply natin, ang sagot ay 16. So, that is 2 and 8. Next, identify ulit natin yung prime and composite numbers dun sa factors ng 16. So, yung 2, again, it is a prime number dahil ang factor lang niya ay 1 in itself. Yung 8, it is a composite number dahil marami siyang factor, marami siyang sets of factor. For example, 1 times 8, 2 times 4. Ayan. So, etong 8, ipa-factorize ulit natin siya. So, mag-draw ulit tayo ng dalawang root. Then, factor ulit ng 8, 2 times 4. Yan. Next, yung factor ulit ng 8, titignan ulit natin kung prime na siya or composite pa yung isa. So, yung 2, it is a prime number. Yung 4, it is a composite number. So, yung 4, ipa-factorize ulit natin, that is 2 and 2. Yan. So, na-factorize na natin yung 16, lahat ng kanyang factor sa dulo ay prime numbers na. So, we can proceed to the next step. So, ang next step natin, ililist down natin lahat ng prime factors ng 8 and lahat ng prime factors ng 16. So, yan po yung mga ililist down natin. So, sulat muna natin si 8 and 16. Now, list down na natin yung factors ng 8. So, that is 2 times 2 times 2. So, kada prime numbers na yan, sisingitan natin sa pagitan ng times. Kasi pag pinag-times natin yan, ang sagot niya ay 8. For example, ito, 2 times 2 is 4, then times 2 is 8. So, ganun po yon. Next, yung 16 naman, ilist down natin lahat ng prime factors ng 16. So, we have 2 times 2 times 2 times 2. So, 4 na to kasi yung nakuha natin sa baba, kaya 4 na to yung ginamit natin. After that, i-circle naman natin ngayon lahat ng common factors nila. So, for example, ito, common factors ito ay 2, 2, and 2. Ayan. So, next, paano ba natin makakuha yung GCF? So, GCF na hinahanap natin, GCF. Yan. So, GCF is blank pa, hindi pa natin alam. Para makuha yung GCF, lahat ng common factors ng 8 and 16, i-multiply natin. So, paano yon? Kada set na binulugan natin, isang number na yan. So, this set is 2, then times this set, 2, then times another set, 2. And 2
times 2 is equals to 4. Then 4 times 2 is equals to 8. So our GCF here is 8. And that is our final answer. So ganun lang po siya kuhanin. Next slide. We have 12 and 36. Again, gamitin ulit natin yung factor 3 sa 12. So sulat natin yung 12. Then factor natin yung 12. Ang factor niyan, for example, ay 2 times 6. Then, identify ulit natin yung prime and composite factors ng 12. So, yung 2, it is a prime. So, hindi na natin ipa-factor yan. Yung 6, it is a composite factor. So, kailangan nating i-factor pa yan. So, draw ulit tayo ng dalawang line sa baba. Then, factors ng 6 ay 2 times 3. So, yung 2 and 3, parehas ng prime factors. So, pwede na tayo mag-stop. Doon naman tayo sa 36. So, draw ulit tayo ng dalawang line sa baba. Ano bang factors ng 36? So, we have 2 times 18. Next, identify ulit natin yung factors ng 36 kung prime or composite. Yung 2 ay prime number, yung 18 ay composite number. So, yung 18, ipa-factor ulit natin siya. So, draw ulit tayo ng dalawang line. So, ang factor ng 18 ay 2 times 9. Next, yung 2 ay prime number, yung 9 ay composite number. Meaning, yung 9, ipa-factor ulit natin siya. So, dalawang line ulit. Then, anong factor ng 9? 3 times 3. So, yung 3 na yan, dalawa, parehas na yung prime number. So, pwede na rin tayo mag-stop. Proceed na tayo dun sa next step. Ililista na natin or ililist down na natin yung factors ng 12 and 36. So, ang factor ng 12 ay eto. Yan. Yan yung prime factors niya. So, 2 times 2 times 3. Next, yung factor ng 36, ito po yung factor ng 36, prime factors. So, meron tayong 2 times 2 times 3 times 3. Then, identify natin yung common factors ng 12 and 36. So, ito yon 2, 2, and 3. Then, i-multiply natin ngayon yan as one set. So, itong set na to, one number na yan. So, that is 2 times etong set na to, one number ulit yan. That is 2. Times, etong 3 na to, isang set ulit yan. So, that is 3. Then, 2 times 2 is equals to 4. Times 3 is equals to 12. So, our GCF in this example is equals to 12. And that is our final answer. Last example, 24 and 30. So, i-factor 3 ulit natin si 24. So, ano ba yung factor ni 24? So, meron tayong 2 and 12. Next, identify natin kung prime or composite. Yung 2 ay prime number, yung 12 ay composite number. So, yung 12, ipa-factor ulit natin. So, that is 2 times 6. Next, yung factor ng 12, 2 and 6. So, identify natin kung alin dyan yung prime and composite. So, yung 2 prime, yung 6 composite. So, factor natin yung 6, that is 2 times 3. Dahil puro prime factors na yung nasa dulo ng root, ibig sabihin we can stop na. So, proceed na tayo sa 30. So, factor natin 30, that is 2 times 15. Yung 2 ay prime, yung 15 ay composite. So, i-factor ulit natin yung 15, that is 3 times 5. Yung 3 ay prime, yung 5 ay prime din. So, we can stop na. So, i-list down na natin yung factors ng 24 and 30. So, unahin natin yung 24. So, meron tayong, eto yon. Yan. Yan yung mga prime factors ng 24. So, meron tayong 2 times 2 times 2 times 3. And yung factors ng 30, eto yon. So, meron tayong 2 times 3 times 5. Then, common factors ulit. Common nila yung 2 at common nila yung 3. So, meron tayong dalawa. So, ita-times lang natin yan. 2 times 3. And 2 times 3 is equals to 6. Ibig sabihin, our GCF is equals to 6. And that is our final answer. Okay. I hope sana may natutunan kayo sa lesson na to. And this is our end of discussion for today. Thank you for watching.